Hi guys, this is Lexi. Welcome back to my channel. So for today's video, isasamahan niyo ako magpunta ng Watsons because we're going to have a LUXE ORGANIX WATSONS HAUL. Ang dahil ko nang hindi nag-Watsons guys talaga. Last kong Watson ata ay June, hindi ko na sure. First things first na binibili ko sa Watsons is about the shampoo. So this is the Argan oil variant and may free pa siya na keratin conditioner. And alam niyo ba guys kung bakit favorite ko to? It gives off the vibes na you just get out of the shower, you smell so fresh, so clean, ganun be. Like sobrang neat. And alam niyo ba na nako-compliment pa ako dahil kahit end of the day na, ang bango pa rin ng buhok ko. I tried the other variants katulad ng coconut oil and the castor oil, pero ito talaga yung favorite ko since binibigyan niya yung hair ko ng malambot na effect and the shiny effect. And my next favorite in LUXE Organics is this one. So this is the cloud soap in Aloe Vera and Snail variant. So natry ko na kasi yung pink guys and hindi siya maganda sa akin since parang dinadry niya yung skin ko. So feeling ko for oily people yon, but for me mas gumana itong Aloe Vera and Snail which is napalambot niya yung balat ko. For only 159 pesos, malaki ng cloud soap ang mabibili mo dito. And guys, what I like about this is that one, the net. So tingnan natin. Iyan yung net niya. Diba yung mga cloud soap naman talaga, they are foamy, bubbly, ganyan. Pero dahil dito sa net na to, which is nag-action na parang loofah, mas lalong nagiging foamy yung cloud soap and mas lalong napapalambot yung balat mo. The next pink on the list is this soothing gel. So this is a Rosewater soothing gel with whitening pearls. So yung whitening pearls niya, color pink din yun guys. For only 129 pesos, kaya niya i-provide yung whitening, brightening, and firming. So guys, hindi ako fan talaga ng mga soothing gel since I am onto lotions, ganyan. Kung matatandaan niyo sa vlog ko, mahilig talaga ako sa mga lotion na scented. Scented din naman to, pero hindi super. Masarap siyang ilagay sa ref. Yes, nilalagay ko to sa ref for the cooling effect. Madalas kasi ako naglo-lotion if nagda-dry yung balat ko, and now na hindi na ako naglo-lotion, I use the soothing gels because the soothing gels also gives you the moisturizing effect. Yes, kasi naman guys, yung mga lotions minsan nakaka-dry din siya, 'di ba? Kasi creamy. Pero dahil itong mga soothing gel ay medyo watery, hindi siya nakaka-dry and nakaka-hydrate pa siya ng skin. Next on the list is a moisturizer. So this is the LUXE ORGANIX Whitening Repair Ultra Light Glow Moisturizer. So guys, ito yung ginagamit ko lang sa gabi, hindi sa umaga. Kasi sa umaga, sunscreen ang recommended. So this moisturizer kasi helps you to get rid of the hyperpigmentation, which is yung mga pamumula, ganyan. And also, yung mga dark spots sa skin mo, kaya medyo nagpapantay yung kulay. Kaya naman, recommended ko to sa mga girlies out there. Medyo pricey siya guys. This cost me 379 pesos, which is mahal talaga, diba? Tip ko lang din, katulad ng ginagawa ko sa soothing gel, nilalagay ko din siya sa ref. So, meron din siyang cooling effect pag nilagay ko siya after ko maligo sa gabi. The last product is this one. So, this is a LUXE ORGANIX Intensive Whitening Underarm Cream. Yes, so maganda siya sa elbows, sa knees, and even sa inner thighs. Ito kasi ay itetry ko pa lang ngayon. So, gagawin ko ng video, itetest ko kung gagana talaga siya. Kasi guys, hindi pantay ang balat and ang kulay sa aking kilikili. Yes. So, aaminin ko sa inyo, hindi talaga. So, mas maganda if mag-try naman ako ng mga ganitong whitening cream kaysa magpa-laser kasi mahal yung mga ganon and magpa-derma. So, if gumana tong sa LUXE ORGANIX, then goods. Pero kung hindi, di mag-try pa tayo ng iba.
Guys, this cost me 299 pesos, which is mahal for like ganito lang na kaliit lang naman. Pero guys, kung maganda naman, feeling ko worth it. Pero kung hindi, refund. Joke lang. Umaasa ako dito guys, kasi sabi dito, it does not only help lighten the skin, but also helps repair the skin barrier, giving the underarms a smooth feel. It also contains licorice extract that helps soothe irritation and redness, which is meron ako, while alpha-arbutin and tranexamic acid helps in reducing the hyperpigmentation. So, minsan kasi, nagsishave ako, tapos nangangati siya pag natubo na. So, nagkakaroon talaga ng irritation and redness and even hyperpigmentation, diba? So, mas preferred talaga na gumamit ng ganito. Sana gumana siya. And also, may additional din akong i-recommend sa inyo from LUXE Organix, which is ito muna, my favorite na sunscreen, which is the Aqua Daily Sunscreen Broad Spectrum with Aloe Vera, Centella, Asiatica, and Calendula extracts. O diba? Lightweight siya, non-greasy, and no white cast. Ito kasi yung klase ng sunscreen na hydrating and watery yung feels. Kasi yung iba medyo creamy, diba? And ito rin yung sunscreen na gusto ko dahil pwede siya mag-blend sa skin. Another recommendation is this salt scrub. So this is the LUXE Organix Niacinamide plus Bakuchiol. Bakuchiol ba yun? Retinol. So 3 times whitening and firming velvet shower salt scrub. So ito yung scrub na nangangalahati na ako. Ito, dito na siya. Kasi naman guys, gumagamit talaga ako ng Aboni before, pero ang sakit niya sa balat. For me ha, meron siyang instant smooth. Meron din naman to, pero mas type ko to kasi hindi siya masyadong masakit. Yung Aboni kasi may salt talaga, and lalo na sa kilikili ko, pag kakashave ko pa lang, ang sakit. So dapat pala before mag-shave ko, ginagawa yun. Kaya naman hindi ako bumili ng conditioner ng Argan Oil is that meron pa akong ganito. Yan, ito yung mga bago guys. Meron palang pink, nakita ko lang kahapon. Kasi naman, hindi ko alam na may pink pa. So, sana binili ko yun last time. Pero ito lang yung nabili ko. So, ang una, ito. Yan, the yellow one. So, this is the Aqua Boost Treatment Haya Collagen Complex Daily Conditioner for light and shiny. Kita nyo naman yung shiny. And ito ay lightweight, less rinse time, and no residue. Ito namang isa, ito yung paborito ko kasi ang bango niya. Ito kasi lemon flavor, ganun. Ito, I don't know kung anong bango nito. Hindi ko siya ma-explain, but out of this world. Ganun. So ito rin, Aqua Boost Treatment, Daily Conditioner, buy one take one. Kaya ako sila nabiling dalawa kasi buy one take one. Nakakatulong kasi itong mga conditioner na ito for non-greasy hair. Kasi tayo pag hindi tayo naliligo araw-araw, nagiging greasy yung hair natin. But after nating maligo, syempre kailangan natin ng conditioner para ma-improve and ma-repair yung mga damage. So that's it guys. Sana nag-enjoy kayo and meron kayong nagustuhan na product. So just comment down below if may recommendation pa kayo sa akin. Lalo na kung LUXE yan kasi mahilig talaga ako sa mga products nila. Alam niyo bang may klase pa ako and 9:42 AM na 10 yung klase ko guys, hindi pa ako naliligo. So bye, gagamitin ko na to.